Makulay na buhay mga kabeli. Nandito na po tayo sa 1043 Simplicio Street, yun, Barangay Santa Trinidad. Yun. Yung mga kabeli. Go! Hintayin lang po natin si Cabello. Medyo nagka-ano yung mga sasakyan. Si Cabello. Yun. Ang ganda po ng bahay. Huwag bumituto! Yan po si Sir. Hindi mo pa kasi nga, iakakita ko nga. May liko. Ay po, Igo. Ay, Pepe Boy. Hello po. Igo. Kala kita. Wala ka. Bilang. Nice, baby. Ay, mo na. May camera man. Kauwi na dyan po. Ay, yan, yan. Sabi mo boss, lobat. Abang ka. Ano? Ini wala niyo. Level niyo mo. Ano yun? So yun. Magre-ready na po tayo. Set up na po mga kabeli. Ayun. Ayun. Yun. Ay. Okay. My friends, mamatenda nung tanong kayo. So yun mga kabeli, nandito tayo. Saan daw dyan? Angeles City mga kabeli, Santa Trinidad. Yan, shoutout po kay Ate Ami and Sir Noli. So mga kabeli, galing sila ng Alaska. So yun. Ano to mga kabeli, parang get together ng pamilya. Bakasyon. Tama dyan? Okay. So madaling araw na naman ang kabeli. So yan ang bahay nila. So Angeles City to mga kabeli. Galing. Isang bagsak. Yun. So yan mga kabeli, nakapag-set na yung kabeli natin. So mamaya pakikilala natin. Hello po. Sa kabeli, nakapagsalang na na roast beef sila Ingo. Ayan. So 10 kilos. Tapos nandito sila sa gilid. Nag-aayos. Anong inaayos niya? Prepare po para sa panggisa. Panggisa. How about you, Ingo? Baby back ribs, mga kabeli. So mga kabeli, nakakuha tayo ng magandang cut na pang baby back ribs. So yan, meron tayo sa mga kabeli, tig 10 kilo lahat yung lulutuin natin. Yung pansit saka salad lang ang hindi. Tigpa 5 kilos. Tigta 10 kilos. So yun. So si Jeff ay gumagawa na ng anong ginagawa? Legendary. Lechon belly. So yung mga belly press po. Yan. So mga kabeli, magtatali na tayo ng lechon belly na marinate na natin. Ayan mga kabeli. 5 kilos lechon belly, bali 10 kilo yung lechon belly natin mga kabeli, 2 tali po. Pag buhos siyang 10,000, di po siya, ay 10 kilo, hindi po kasi sa turbo, kaya 5 kilos po. Diyan, ito dyan, pakita mo dyan. Ayun po. Nire-roll na po natin mga kabeli. Di po ako nakaglas, pero nagugas naman po ako kamay. Hindi ko pumarol, hindi ko pumatali pag nakaglas po ako, nahirapan po ako. So yun, thank you mga kadyan-dyan. Kaya mga dali, mag-start na tayo mag-iwa. Ang pansit, unahin natin. Pansit.
Papalayarin mo lang ang tao. W. So yun, mga kabeli, ito yung ating lechon belly. Ito na yung final natin. Nakalagay na sa turbo mga kabeli. 2 hours bago maluto to. Thank you. Hey! Ebon! Ebon naman. Anong ibon din? Hugo. Bye-bye. Kapapan. Ako yung dada. Boy. So very start na tayo. So yan, nakapag-start na sila Ingo sa nila Jepoy. Naka-ready na rin yung lechon belly, nakasalang na. So roast beef. So gagawa tayong baby back ribs na belly. Barbecue, marinated. So mga belly, ano to, masarap. So mustard mga belly. So yung mustard na ginamit natin, so paubos na, dinagyan lang natin ng tubig para makuha natin yung simot sarap. Rosemary. Ano to dyan? Black pepper. Black pepper mga belly. Rock salt. Brown sugar. Yeah. Yung mga belly, mamarinate muna natin to in 30 minutes. Tapos, yan, lolo-fire natin mamaya. Lutuan mo. Yung mga belly, mamarinate na muna natin ng 30 minutes bago natin low fire. Thank you. Mga kabeli, pinupukpon natin yung ating yung... Hindi. Sorry. Cordon bleu mga kabeli. Napalapad na natin yung cordon bleu bago natin i-roll. Diyan, nagawa. Diyan, nagawa. Ebon. Ano yung mo niya? Si Hugo. Uga. Ito na, ito. Yeah. So yung mga belly, nag-low fire na tayo. So naka 30 minutes na. Ayan na po. So mga belly, hanggang mamaya lumambot ito, nandito lang to. Tapos ituturbo na natin. Ito. So yung pinagpakuluan na ito mga belly, siya gagamitin nating sauce. So yun yung papahid natin. Tapos titimpihan na lang natin ng konti. So na-low fire yan natin. So yun. Yes mga belly. So mga belly, yung baby back ribs natin. So ililipat na natin ng pressure cooker. Naka isang oras na rito. Hanggang ngayon matigas pa rin. So ipi-pressure cooker na natin. At least dito mga 30 minutes malambot na mga belly. Mauubos yung gasol natin.
So, may katandaan yung baboy. So yun mga beli, nasa pressure cooker na yung baby back. So yun, naga. Opo. So yun mga beli, start na tayo magluluto. So time check tayo, 12:40. So kailangan 3 PM mga beli, tapos na lahat tayo. So yan na, shoutout lang po kay Ate Ami and Sir Noli, Yalong, yun. So, yun, bagsak. Kaya po. Lalalalong. Lalamok, lalamok. Alalamok. Okay. Tarat. Boom. Tarat. Boom. Tarat. Boom. Kaya beli, start na tayo. So magluluto na tayo ng... Sige. Lulutuin natin. So, mga beli, unahin ko na yung pancit gawa ng... Yan, para magamit yung mga palanggana natin. Thank you. So, 90 cents kasama yung salad. Salad. Kalis Thank, salad. thank you, mga beli. Ano mo lang yan? Yan, mga beli, unahin na natin yung pancit canton. Ha? Bawa. Kuya. Tanso. Hindi na ginto. Hindi na ginto, mga beli. Tanso, mura na eh. Ito yung karnito. Yung mga beli. Ano? Chicken breast, mga beli. Ano to? Chicken liver. Chicken liver. Balunan. So yung mga beli, yan muna natin to. Gigisa natin, tapos pag okay na to, lalagyan natin yung gulay. Tapos kukuha lang tayong pag-topping. So yung mga beli, malapit na maluto yung ating sahog. So maglalagay tayo ng Lord Seasoning. So yun to, sabi dyan. So si Jepoy mga beli, busy pa rin doon sa ginagawa niya cordon bleu. So 10 kilo yan mga beli. Nani? Ha? Pepper, English ah. Yung mga beli si John Paul wala pa rin po dahil nagbabantay po siya ng may sakit sa ospital. Okay, press, sakit. Mga beli, tatakpan muna natin ng 2 minutes. Balikan natin. Ay, da. So mga beli, okay na yung ating sahog. Pagkita mo Kapitan Dindo. Okay, good. So mga beli, celery. Dami ako dyan ha. Opo, ayun. Meron? Yan, lagay mo. Ayun, kuha mo si Tito. Yan. Tama ba to? Ayaw dyan. Ayaw, gusto siya. Yan, shoutout po. Thank you. Sir, malagi niyo mag-shoutout, Sir Rolly. Shoutout yung mga subscriber ni Kabeli. Yun. Subscribe pa kayo. Mamaya. Tanungin natin yung mga kasama dito. Opo. Tama ba? Mga beli kami. Kaya na ka magpali ha. Hindi, okay lang po. So ito mga beli, kukuha lang tayo ng pang-topping sa taas. Okay. Boom! Na mga beli, okay na yung gulay. So cameraman natin is si Jan Pogi. Pagkita mo mukha mo dyan. Nga pa. Yan po dyan na mo. Kaya, kaya, pogi. Kaya mga beli, maglalagay na tayo ng tubig dito. So yung pancit canton na yung susunod dito mga beli. Okay. Kaya mga beli, maglalagay na tayo ng tubig. So mga beli, 5 kilos na pancit canton. Yun. Ano dyan? Okay. Okay, balikan natin after 5 minutes. Okay. Okay mga beli, titimpla na natin sa sabaw. Hintayin lang natin kumulo bago natin lagay yung canton noodles. Noodles ba tawag doon? Kanton.
Sa Canton, noodles ba? Hindi. Hindi ko alam. Sa Canton mga kabeli. Celery linagay natin, so maglalagay tayong black pepper. Ano dyan? Ayos. So mga kabeli, yung Canton may konting alat po yun. So maglalagay lang tayo ng konting Knorr seasoning. Shrimp cubes, nasa na? So 3 shrimp cubes mga kabeli. Assistant, Chicken powder. isang bagsak tres. Yun. Medyo masigit po yung ano. Pero okay lang po. Okay mga kabeli, chicken powder. Isang bagsak dyan. Yun. Oyster sauce mga kabeli. Pandi. Susunod. Asukal. Sukan. Mga kabeli, maglalagay tayo ng konting asukal. So yung asukal is balancer. Para sa Kapi daw. kape. Yung mga kabeli, hintayin lang natin kumulo to, tapos lalagay na natin yung Canton. Thank you. So yung mga kabeli, huwag yun yung pinakasabaw natin para sa pancit Canton. So lalagay na natin yung noodles. Dami. Lagay ka isa doon. Ayan, lagay. Ano pa yan? Isa na lang po. Mga beli, ikot-ikotin natin hanggang sa mabasahin noodle, Canton natin para mag-absorb siya ng tubig at lumambot. Sige. Kumbaga itong pinakabagong lagay natin mga beli, nilalim natin para lumalambot. Hanggang sa makuha na natin yung gusto natin. So mga beli, paliwanag ko lang po, yung pancit Canton yan na masarap to bagong luto. Kaya lang, pag lumamig ng konti ito, medyo tumitigas or na-overcook. Kaya lang, sa dami ng lulutuin natin, so kailangan na natin silang kailangan na natin luto para nababawasan yung mga ano natin, mga lulutuin. Okay mga beli, balikan natin after 5 minutes. Diyan. Buhay dyan. So yung mga beli, wag na yung pancit natin. So titikman na natin kung anong lasa at kung anong sarap. Sigurado masarap yan. Tutukan mo, cameraman. So mga beli, gamit natin noodles. Pancit Canton is brand siya ng Sun Goddess. So mga beli, wag na yung lasa. Konti lambot na lang sa pinaka-Canton natin.
Okay. Okay mga bele, naka 1-0 na tayo. So yung lechon belly natin okay na rin. Sige. Yun, naka 1-0 na po. Pansit, Canton. May kasama pang Jan. Pogi. Mga bele, sepoeg na tayo. So star margarine. Ayan, di tayo nakabili mga bele. Nakalimutan bumili ng butter. Cooking oil. Seafood mix. Garlic. Silver. Silver ka talaga ko ah. Ay mga beli, papupulayin ko lang to. Tapos lalagay na natin yung yun. Yun lang. Yung ipan natin na rin. Okay, lagay mo. Alimasag. Ipon. Mga beli, lalagay na natin ipon. Ipon po. Yung mga beli, papupulayin lang natin or lulutuin natin bago natin ilagay ang squid. So yung puset mga beli, madali maluto kasi yun, kaya uling parating linalagay natin. Takpan muna natin, balikan natin after 5 years. So mga beli, okay na yung ating sipot. So lagay mo na yung puset mga beli. So carrot saka red bell. Yun, sama na po yan. Sama-sama together. Opo. Para masaya. Dragya na sauce. Dito tayo. Yung mga beli, pwede na natin lagay yung sauce nito. Yung sweet chili sauce, oyster sauce, black pepper. Okay, lagay. Sweet chili sauce po. Black pepper po. Mga beli, oyster sauce. Yun. Tapos niya ito. Mga beli, magdadagdag tayo ng oyster sauce. So ito, 10 kilo to mga beli. Brown sugar. Kasi mga pele yung puset. Pag nainitan ng puset, yun. Pagkintay ka lang ng segundo, luto na yung mga pele. Yun. Yung pagkain niya mga pele, luto na yung itsurang yun. Yung pusit kasi mga beli, habang tumatagal mong linuluto, medyo, ayun, na-overcook siya. Kaya tumitigas. Bango mga kabeli. Mabango? Bango. Mga nagpabango. Nakagulong. Yan, cornstarch dyan. Asan? Yung mga beli, naglalagay tayo ng cornstarch para lalong kumapit yung sauce na ito. Yung mga beli, titikman ni Tres. Good. Yun ang hinihintay ni Tres eh. Bango po eh. You know?
Mixed seafoods po. Tikman na po natin. Mainit po. Yun. Lasang-lasa po yung mga seafoods. Saktong tamis. Linamnam. Ayos na po. So yun mga Beli, nakadalawa na tayo. Plating. Okay na to mga Beli. Mixed seafoods po. Okay mga Beli, start na tayo. Si Poeg, so si Jepoy, ayun. Mag-start na rin sa kanyang cordon bleu. Okay mga Beli, bawang sibuyas. Okay mga Beli, okay na yung ating bawang sibuyas. So star margarine mga Beli ginamit natin. Chicken breast. Okay mga Beli, sipoek. Black pepper. Black pepper. Ano na? Ano na? Bibilam. Bibilam. Chicken powder mga Beli para bilasan lang yung chicken breast natin. Yung mga Beli, lulutuin ko lang yung manok. So ikikisa natin. Gusto ko mapit yung lasa ng chicken powder. So yun, yung sunod na to, gulay na. Thank you. So mga kabeli, nag-start na tayo sa cordon bleu. Ayun na po, nakasalang na po mga kabeli. Tatapos lang natin. Thank you. Yung mga Beli, okay na yung chicken breast natin. So lalagay na natin yung gulay natin. So singkamas, saka Okay. yung mga Beli, tubig. Ham. Mixed veggies. Hindi mga Beli, lulutuin lang natin yung ating pinaka gulay. Pag malambot na to, okay na. So yan na, doon natin lalagay yung Nestle cream. Lahat-lahat na, fresh milk. Tapos mushroom powder ang gamit natin mga Beli. Wala tayong nabiling camber. 2 minutes na natin. So mga Beli, okay na yung ating gulay. So malambot na to. Yun. North seasoning. Gatas boy. Lagi-lagi. Oh. Lagi. Ano yan? Kata. Ang tawag yan? Tapos na muna. Gatas ka lang ako. Fresh milk mga Beli. Nestle cream mga kabeli. So mga Beli, pagpapalapot natin dito ay mushroom powder. Ito po, ilagay mo yan. Mga Beli, chicken powder. Cream of mushroom mga kabeli. Ano ba? Mga Beli, konting asin. Mayo mo dyan, bulat.
Konting brown sugar mga belly. So yung mga belly, ang pinapalapot natin dito is yung mushroom powder. Mga belly, magdadagdag tayo ng fresh milk. So medyo malapot mga belly. Ano yan sa roast beef. Ayan mga belly, pwede na natin tikman. Solo pair na tayo. Tutukan mo, Ingo. Ingo. So mga belly, titikman namin ni Jepoy. Ingo. Walang salad mga kabeli. Mga belly, dagdag tayong chicken powder, kulang salad, sa paminta. Chicken powder. Sukal po, magdagdag ka. Sukal. Sige, tingin ang dalawa niyan. Okay mga belly, okay na to. So yun, na-adjust na natin lasa mga belly. Medyo matabang siya kanina. Tray. Tignan natin linuluto ni Jepoy. Hindi nasunog. Mga belly, ang ganda ng luto. Queso. Parsley. Diyan na parsley. So, press parsley mga belly. Mga belly. So mga belly, nabili tayo ng press parsley sa ano, sa Pangpang. So ito, 3/4 niya is 1/4 is 35 pesos. Yun. Yun ah. Wow, bakla na dyan. Sige. So yun, tapos na. Luto na ang ating lechon belly. Ito meron. Okay mga kabeli, tatapusin na natin yung kanin salad. Palabas sila ng kulang. So yung mga belly, baby back ribs. So ini-slice natin. Magandang design na. Makulay.
Beli, tapos na tayo magluto. So, yun. Time check, 3 p.m. Sakto. Sakto. Thank you. So yun mga Beli, tapos na tayo magluto. So last na tong sauce ng cordon bleu na ginagawa natin. So yun. So mga Beli, magkakat tayo gawa ng may video, okay. So tapos na rin naman. So last na rin si Jepoy. Nasa to mga kabeli. Cordon bleu. Naiwan na rin. Nice slice na rin. Tapos lechon belly, okay na rin mga Beli. Mamaya, Map. Cordon po mga kabeli. Ini. Ano siya lumpia siguro kanya eh. Boss kuya kanya. Isang baksak dyan. Woohoo! Belis. Yan, mga YouTuber yan. Ayun ko. Ay, YouTuber. Kanan. Piri. Galing nga talaga ang magkaya. Wala pa. Yung mga kabeli, nag-start na silang kumain. Ano rin, siya puto mo. Tara sa loob. Dana sakto. So yung mga kabeli, tapos na pong magluto si Gabeli. Sarap nung lechon. Kabeli, beli. Ha? Salamat. Thank you po. Kulang ba? 100. Ba? 100. Dami kamisko. Direte pa. Ay, wala ko kaya kay sko. Saan mo rin mo? Dito na yun, lakong mo. Lalangawan siya eh. Kaya 100 ka rin, pala 100. Kita nandun dyan. Ay, just kita ka rin. Ron, ay just later. Ito 100. Yeah, nandun na yan. Pero maliligan yung... Maliligan yung tatay. Pero yung pabili ko 100 ha. Hindi niya makabak awa. Akin. Hindi niya makabak makapusik. Barbecue! Yun mga kabeli. Andito po si Chef A. Ano po? Pa-barbecue. So ayan mga Beli, mahusok. So
So ito, 10 kilos din yung barbecue nila mga kabeli. Ayun, ayan o. Nagsi dating na po yung mga bisita. Bagyan niya tatakpang yung ulo mo. Wala kami mong bagyan ata. Kabel ang So yun, nag-start na po sila kumain. Mana niya ini? May ano ka din. Babayad siya ako. Lalangawan daw po kasi. Mukhang manyaman. Ay. Manyaman talaga. Yan mga kabeli, meron pong price yung makakuha ng 100 yan, 100 pesos. 69. Ang makakuha po ng store na 69, 500 pesos. Yan. Gilasan kaya ka dyan po. Mamaya ko yung 500. Gilasan kaya ka dyan po. Yun. good. Yaman niya. Ayun, no? Narate ni ma'am. Sarap, masarap lang. Good. Ay, manyaman niya ka na. Yaman niya, boss. Thank you. Diyan na ba? Sige po, pwede pa mo kumagat. Hindi ako kumagat. Gusto po yung food natin. Sarap. Okay, sarap. Yun. Thank you po. Thank you po. Oh, baka tutok. So yun, marami po yung barbecue, pork barbecue. Wala na akong pesto. Saan? Mixed seafoods po. Mixed seafoods, pork belly, lechon belly po. Alam kain na. Servings po, na ini po. Kanya larigan dito naman yung way. Hey, Mikey. Hey, Kuya. Sige po.
araw, Tito Roy. Ang gagawang kain. Madami na pong dumating na bisita. Pero yung pagkain natin, dami pa. Puro 10 kilos po kasi. Yan. Opo. Mixed seafood po. Mag-alas 6 na po mga kabeli, pero yung mga kaibigan natin lang dito pa. Sige, hindi kaya pamama.
Shoutout. Shoutout, ano, kape, ay ano yung pangalan ng kabeli po? Kabeli. Oh, yeah. Shoutout kabeli. Masarap. Gusto naman po yung food natin. Masarap. Number 1. Lalo na may ganito. You know, pagkatapos mo. Chill. Hindi kayo? Opo. Nagkikater po. Paneho magluto yan Opo. Kaya Grabe na po kasi yung naka-obra. Ano po, kabeli din po sa Facebook. Kabeli, para ma-search yan. Sa YouTube naman po, kabeli din. Kabeli. Sige po. Sige. Dito kaya ka lang natin natin. Pero yung pwede mag-take up. Baka may gusto po kayo batiin. Sige po. Naglalaro na po yung mga babies. Nabenta ko po ganda. Nabenta ko. Makati ka po po pati yan. Diyan po naglalabas siya. Alam ko. Sige po, enjoyment po. Oh, ito lang, isa lang. Ito ba? Ito.
Dali no, bigas lang. Unlimited yung... Yun o. Family picture po. Yun o. Okay, sa iba naman, shout Yun, enjoy meal po. Binabati namin si Kuya Noel and Ate Pe. Hey, happy birthday! Yan. 25. Happy birthday, Ate. Nakausap ko na sila, inako ka na. Sarap, very good. Thank you. Ingat po. Okay, kita tayo sa 25th. Apo. Mami, gusto po kayo shoutout, mga kaibigan. Oh, sige. Salas. Oh yeah, yung mga anak ko sa lang ka pala. Oh, yung mga anak namin yung nasa alam. Ryan, Thank you po. Mga pre. coworker, Michelle and Lamar. Okay na. Thank you. So mga beli, magpapaalam na tayo kay Kuya Noli and Ate Ami. Yun, mga sigali. Ayan, okay. Ayan na po kami. Sir, ayun na kami. Salamat. Thank you po. Ay, mga kayang, takal salamat. Thank you po. Apo. Thank you po. Apo. Thank you. Bye-bye. Boss, follow kuya yung time namin. Opo. Siguro baka bukas ng hapon. Thank you po. Hello. And Ate Ami, maraming salamat. Ay, this is. Opo. Thank you. So ayan. Thank you, Kamel. So mga Ben, magpapaalam na tayo. Kuya Noli and Kuya Ate Ami. Yan, maraming salamat po. Ayun. Okay, Thank you po. subscribe kayo. Okay. So mga Bele, ito yung hinihintay ng lahat. So Team Kabele, magpapasaya si Kuya Noli nyo. Gusto nyo sumaya? Yes, gusto namin. Yan, from Alaska mga Kabele. Yan. Oh, game. Oh, game na. Opo, Kuya Noli. I don't know na, hindi ko alam pangalan niyo. Thank you po. Yan. Thank you po. Tres. Thank you po. Okay. Ay, dito, thank you po sa lahat. Thank you po, Tito Noli. Thank you po. Ayun. Yan, Thank you. Ito naman sa... Ayan o. Kasama tayo. Maraming Kasama salamat siya. Kuya Thank Noli you. and Ate Ami.
Yan, maraming salamat, Kuyang. Yun. Kuyang, dakal salamat na. Okay, Ingat salamat. po. God Okay. bless. Maraming salamat. Salamat. 25 Salamat. magkikita po tayo kay Kuya. Punta kayo. Opo, opo, thank you. So, Okay. so yan mga kabeli, magic word na tayo. Ingat na lahat! God bless all! Thank you, kabeli sponsor. Love you.